Nay, Tay, pwede ko po ba kayong makausap? Gusto ko po sana magtrabaho sa ibang bansa. Bakit mo naman naisip yan, anak? May trabaho ka naman dito, di ba? Oo nga naman, Myla. Ayaw mo na ba dito? Maliit po yung sweldo dito, Tay, kumpara sa ibang bansa. May mapapasukan ka kaya dun, anak? Kahit hindi ka nakapagtapos? Marami, Tay. May mga kakilala na ako na nagtatrabaho doon. Pasensya ka na, Myla. Hindi ka namin napag-aral ng tatay mo. Oo nga, anak. Hindi kasi namin kaya pag-aralin ka. Huwag niyo nang intindihin yun, Nay. Tay, ang importante, makakapagtrabaho na po ako. Bakit ka pa kasi aalis, anak? May hanap buhay naman kami ng tatay mo. Oo nga naman, Myla. Mabubuhay na tayo ng maayos dito. Gusto ko po kasing pag-aralin si Sheila, Nay, Tay. Kaya mangingibang bansa po ako. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Myla? Pwede naman siyang wag mag-aral at tumulong na lang siyang magtinda ng isda sa amin. Kahit siya man lang po yung makapagtapos sa amin, Nay, para makahanap po siya ng magandang trabaho. Gusto naman kaya ni Sheila ang mag-aral? Baka magloko lang yun sa pag-aaral. Oo nga naman, Myla. Baka masayang lang ang pagod mo pag nagkataon. Hayaan nyo, Nay, Tay, kakausapin ko po siyang mabuti. Sige, anak. Ikaw ang bahala. Susuportahan ko siya hanggang sa makatapos po siya. Pangako po yan, Nay, Tay. Susuportahan ko po siya hanggang sa makatapos po siya. Pangako po yan, Nay, Tay. Ikaw talaga, anak. Talaga, ate? Pag-aaralin mo ako? Oo, Sheila. Mangingibang bansa ako para mapag-aral kita. Aalis ka, ate? Iiwan mo kami dito? Oo, Sheila. Kailangan natin magsakripisyo para sa kinabukasan mo. Salamat, ate, kung ganun. Sisikapin ko pong makapagtapos para sa'yo. Oo, Sheila. Sikapin mo makapagtapos para sa sarili mo. Huwag para sa akin o kahit kanino man. Salamat, ate. Paano yan, Nay? Tay, alis na po ako. Mag-iingat po kayo. Ikaw ang mag-ingat doon, anak. Dahil mag-isa ka lang doon. Oo nga naman, anak. Alagaan mo ang sarili mo doon. Oo naman, Nay. Kaya ko po yung sarili ko. O Sheila, pagbutihan mo ang pag-aaral mo, ha? Opo, ate. Dapat pagbalik ko, nakapagtapos ka na at may maganda ka ng trabaho. Oo naman, ate. Pangako. Sige na po, Nay. Tay, Sheila, alis na po ako. Sige, anak. Maingat ka. Kamusta na kaya sila, Nanay? Tagal na akong di nakakatawag sa kanila. Tatawag na lang ako kapag nakaalis na yung mga amo ko. Nay, tumatawag po si ate. Ngayon na lang ulit nakatawag ng ate Myla mo, ah. Sagutin mo na, anak. Hello, ate Myla. Hello, Sheila. Kamusta na kayo dyan? Sila nanay at tatay. Ayos naman kami, ate. Anito si nanay tsaka si tatay, katabi ko. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Makakapagtapos na ako sa susunod na taon, ate. Dapat nandito ako sa pagtatapos ko. Hindi siguro ako makakauwi, Sheila. Bakit naman, ate? 3 taon kasi ang kontrata ko dito. Ganun ba, ate? Matagal ka pa pala dyan? Oo, Sheila. Pagbutihan mo ang pag-aaral mo para makahanap ka ng magandang trabaho. Oo, ate. Ako naman ang magtatrabaho para makauwi ka na. Oo, Sheila. Pakipasa nga yung cellphone kay nanay. Gusto ko silang makausap. Sige, ate. Nay. Oh, Myla. Hello, Nay. Kamusta na po kayo dyan? Ayos naman kami, anak. Kamusta ka na? Hindi ka ba nahihirapan dyan? Ayos naman, Nay.
Medyo nahihirapan pero kailangan ko pong magtiis. Alagaan mo ang sarili mo dyan, anak. Oo, Nay. Kayo din po ni tatay. Huwag po kayo masyadong nagpapagod. Oo, Myla. Malakas pa naman kami ng tatay mo. Sapat ba ang pera na pinapadala ko sa inyo, Nay? Oo naman, anak. Tsaka, kumikita naman kami sa pagtitinda ng tatay mo. Ganun ba, Nay? Sige po, marami pa po akong gagawin. Sige, anak. Mag-iingat ka. Aray ko. Nay! Bakit, Nay? Anong nangyari sa inyo? Ano kaya nangyari kay nanay? Tawagan ko kaya si Ate Myla. Wala siguro siyang ginagawa ngayon. Sheila to ah. Bakit kaya siya napatawag? Hello, Ate Myla. Oh, Sheila. Bakit ka napatawag? May problema ba? Magtatapos na po ako sa susunod na linggo, ate. Hindi ka ba talaga makakauwi? Hindi talaga, Sheila. Pasensya ka na. Ganun ba, ate? Oo, Sheila. Ate, Bakit, Sheila? May problema ba? ate, si nanay. Bakit, Sheila? May nangyari ba kay nanay? Anong nangyari sa kanya? May sakit si nanay, ate. Malubhana. Ha? Bakit ngayon nyo lang sinabi sa akin? Ayaw ka nilang mag-alala, ate. Baka hindi mo magawa ng maayos yung trabaho mo dyan. Ganun ba, Sheila? Dapat pinaalam nyo na sa akin yan noon pa. Sinabihan nila ako, ate, na huwag kong ipaalam sa'yo. Pasensya ka na, ate. Sige, Sheila. Magpapaalam ako sa amo ko para makauwi dyan. Sige, ate. Mabuti pa nga. At wag na wag mong sasabihin kila nanay at tatay na uuwi ako dyan. Oo, ate. Makakaasa ka. Sige na. Sige, ate. Mag-iingat ka. Bakit kaya hindi sinabi sa akin ni nanay na may sakit siya? E di sana natulungan ko sila. Paano yan, Berto? Malubha na daw ang sakit ko. Hindi mo man lang ba naramdaman noon yan? Akala ko kasi simpleng pananakit lang ng tiyan, Berto. Pwede pa raw pong operahan, Nay. Ipa-opera na lang natin. Sheila, anak, wala tayong perang gagamitin. Nagtatrabaho naman sa ibang bansa si ate. Humingi na lang tayo sa kanya, Nay. Tay, para malaman na din niya ang kalagayan nyo. Wag na, anak. Baka mag-alala lang ang ate mo doon. Ayaw mo ba talagang ipaalam kay Myla ang kalagayan mo? Hindi na, Berto. Baka mas lalo lang siyang mahirapan. Bahala na nga kayo, Nay, Tay. Tama si Sheila. Ipaopera ka na lang namin. Berto, wala tayong perang gagamitin. Yung perang naipon natin, yung pinapadala ni Myla, Pera ni Myla yun, Berto. Kaya wag mong gagamitin. hindi naman niya alam yun, Nits. Di ba? Kahit na, ibibigay natin sa kanya yun pag dumating siya. Gagamitin natin yun para madugtungan pa ang buhay mo. Huwag na, Berto. Baka ito na lang talaga ang kapalaran ko. Sheila? Sheila? Ate! Kamusta ka na? Ayos lang naman, ate. Salamat naman at nakauwi ka na. Pasensya ka na, hindi ko naabutan yung pagtatapos mo ng kolehiyo. Medyo natagalan lang yung pag-ayos ko ng mga papeles ko. Ayos lang yun, ate. Ang importante, andito ka na.
Hindi na ako babalik doon, Sheila. Total, nakapagtapos ka naman na. Oo, ate. Ako naman tatrabaho para sa atin. Sheila, sino ba yung kausap mo? Oh, Myla, dumating ka na pala. Tay, mano po? Dumating ka na pala, hindi ka man lang nagsabi sa akin. Pasensya ka na, Tay. Sinekreto namin ni Sheila ang pagdating ko. Nasaan po si Nanay, Tay? Nasa kwarto anak, nagpapahinga. Bakit hindi nyo man lang po pinaalam sa akin na may sakit pala si Nanay? Yun kasi ang gusto niya anak. Kahit na po, Tay, may karapatan din po akong malaman dahil anak niya po ako. Pasensya ka na anak. Halika, tuloy ka. Para tignan natin ang nanay mo. Mates, gising. Nandito na si Myla. Kamusta na kay Nay? Mayla anak? Nay, tubig po. Nay, bakit hindi nyo man lang po pinaalam sa akin na may sakit po kayo? Ayokong mag-alala ka sa akin anak. Naipagamot ko po sana kayo at naagapan po ang sakit nyo. Hayaan mo na ako anak. Hanggang dito na lang siguro ang buhay ko. Hindi, Nay. Kaya nga po ako nagsusumikap na magtrabaho sa ibang bansa para sa pangangailangan po natin. Ayokong nahihirapan ka, Mayla. Gusto kong makaipon ka para... Nay, ang pera pwedeng kitain. Pero ang buhay, iisa lang po yan. Pasensya ka na anak. Iniisip ko lang kasi ang kapakanan mo. Ang kinabukasan mo. Gusto kong magbunga ang mga pagsisikap mo para sa sarili mo. Tama na muna yan, Myla. Hayaan mo munang magpahinga ang nanay mo. Opo, Tay. Sige, Nay. Magpahinga muna po kayo. Mamaya na lang po ulit tayo mag-usap. Sige, Mayla. Magpahinga ka na rin. Pagod ka pa sa biyahe. Sige po, Nay. Patawarin mo ako, Mayla. Sana maunawaan mo ang desisyon kong huwag magpagamot. Diyos ko, gabayan mo po ang pamilya ko, lalong-lalo na si Mayla. Tay, magbihis na kayo. Kaarawan ni Nanay ngayon. Pauwi na rin po si Sheila. Ganito na lang ako, anak. Ganun po ba, Tay? Sige po. Anak, may sasabihin sana ako at ibibigay sa'yo. Ano yun, Tay? Sandali at kukunin ko. Ano kaya yun? Ito, anak. Para saan to, Tay? Buksan mo, anak. Sa akin to, Tay? Ang laking halaga nito, ah. Oo, anak. Sa'yo yan. Naipon namin ng nanay mo sa mga perang pinapadala mo noon. May ganitong halaga pala kayo noon, Tay. Bakit hindi nyo ginamit ito para ipagamot si Nanay noon? Gusto ko sanang gamitin, Myla, pero ayaw ng nanay mo. Bakit daw, Tay? Naipagamot sana natin siya at buhay pa sana siya ngayon. Gusto niyang may pera kang naipon kapag nakauwi ka na dito para sa kinabukasan mo. Si Nanay talaga, mamamatay na nga, kapakanan ko pa rin ang iniisip niya. Ganun ka kamahal ng nanay mo, anak. Ayaw kanyang nahihirapan. Ate Mayla, Tay, alis na ba tayo? Oo, Sheila, sakto ang dating mo. Sige na, Myla. Sheila, sakay na kayo. Baka gabihin pa tayo sa sementeryo. May dala ka namang kandila at posporo, ate? Meron na, Sheila, daan na lang tayo ng bulaklak sa palengke. Sige na, sumakay na kayo.